tagal ako sa gobyerno. Yung mga mag-ano ka sa yung bureaucracy, yung chief of office utuso, magdebate pa sa iyo. Mas marunong pa sa iyo. Sir, hindi pwede yan kasi civil service. Sabi ng kuwa, apotang ina yung kuwa na yan. Let's kasi yung kuwa, every time may mali talaga. Ano ba itong kuwa na ito? So, mag-kidnap tayo ng taga-kuwa, lagay natin, torture natin dito. Sige kasi, sino ba gusto mo kulong ng ano? Pero yung pahirapan, ang ayaw ko yung pahirapan. You resolve the meaning of the words in favor of its implementation. Huwag ka sige maglagay ito ng gobyerno. Wala. Nasa korte lahat. Kaya ako, pag mag-issue kayo ng TRO, make sure na you tread on legal grounds. Kasi pag hindi, I will put you to task. Baka mamura kita, mapuntahan pa kita doon sa opisina mo at tanungin kita kung bakit. Total, pareho man tayo abogado. My prayer, my pleading is, do not unnecessarily issue TROs, especially which intended